Hello guys, welcome to my channel today. How are you? Kumusta ang atong bag-ong kahaponon? Ng hinaot nga naa kita karon sa Kabaskog og malipayon karong higayon na. Ani ana usab ako aron ako kamong dalitan sa akong mga tula sa kalikasan. Karong kahaponon mga igsuon, ania ako'y magbala ko sa kanding. Kailan mo unsay kanding? Okay, ang kambing, maestro. Mayroong buntot at dalawang mga sungay ako at kumakain sa kahit anong uring mga damo. Kapag may malakas na ulan dito sa mundo, ako'y sumisigaw at laging tumatakbo. Me! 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 Dito sa lupa, sa maliliit pa ako noon, kasama ng aking ina kahit saan ako maroroon. Dito sa mundo ng malaki na ako ngayon, ako'y naging isang ina at sa mga anak din ako'y nagkaroon. Ngunit ako'y malungkot at laging sumisigaw, Me! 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 Dahil sa isa kong anak sa mabuting daan siya'y naligaw. Ang mundo ko'y madilim dahil wala ng araw. Sa kanya, lagi pa rin akong naghahanap at sa malayo tumatanaw. Mayroong iba't ibang kulay ang aking katawan. Mayroong kayumanggi, itim at puti ang karamihan. Ang lahat ng ito ay nasa aking mga angkan upang agad ko silang makilala kapag aking matatagpuan. Mahalaga ang lahat para sa akin. At kahit mga damo pa sila'y aking hahanapin. Kung sila ay malinis, aking kukunin. Kapag kung madumi, ayokong pansinin. Sa gitna ng dilim at sa gitna ng liwanag, dito sa daan, patuloy pa rin ako sa paglalakad. Sa malayo, mayroon sa akin ang tumatawag. Nang ako'y nakarinig, sinagot ko siya agad. Me! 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 Ngayon ako ay kanyang nilalapitan. Ang anak kong nawawala, ngayon aking natatagpuan. Sa iba't ibang mga tulong siya aking binibigyan dahil siya'y maliliit pa sa aking nangangailangan. Ngayon dito sa mundo ay muli akong masayahin dahil ang nalalayo kong anak noon malapit na ngayon sa akin. Sa mga damo lalo pa hindi siya kumakain dahil ako'y isang ina, siya aking mamahalin. No kato mga igsuon, ang balak sa kanding or tula sa kalikasan. Kayo na ang umintindi kung anong ibig sabihin. So, maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.